Good afternoon mo, sir. Afternoon. Ayan, welcome to my channel. Hello. Saan na ito pamati? Alam, pakondisyon na sa lawas. Ha? Pakondisyon na sa lawas. Pakondisyon sa lawas? Sa man ka ng bugat, sa man sa likod, sa man ka na. Dahil panuhot. Pakan ba kay para mo balik ang kalagsik. Ayay. Kay kadadlaw biyahe. O mo gani, maunghan niya pong kagsingot? Ughan niya po, dalatan na. Dala na tanan na. Isa na sa trabaho. Sige. Ayan guys. Ako aning suki no nga taga Matanaw, New Murcia. So shout out sa taga Barangay New Murcia, Matanaw, Davao del Sur. Ayan, of course. Shout out pagkatao na kadi siya. Ayan, wala pa po nimo subscribe ba? Ha? Wa pa ka subscribe Sa? YouTube. Wa man ko YouTube Google. Di kana naman yung YouTube ang cellphone. Igor man ko bukuan sa kanang email naman. Halimbawa, kung maka-upload ka YouTube, i-search lang to Eric Hilot lang. O naman na dito subscribe na. Pwede. Meron lang mo ka isa. Pwede. Importante ko kay nag isa, no? Ayan, so shout out sa taga Barangay New Murcia, Matanaw, Davao del Sur. Mang ko namang. Ug adto ko dito daghan ko giloton sa Matanaw. Domingo magpa-schedule yun na sila. Number 1 na si Arnold. Ayan. So of course ako ang mga viewers, ako ang nagasuporta, nagka-subscribe. Maraming salamat sa inyong tanan, no? Sa inyong pagsunod-sunod sa kuha o pagsuporta. Maraming salamat sa manonood. Of course, ako ang mga viewers outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel. India, Indonesia, United States, thank you so much. No? Kay nagatanaw na mo. Wata kabalo kung English ba na or mga Bisaya o Tagalog nang gatanaw sa kuha outside kay ilang country, outside man sa Pilipinas. So, thank you so much no for watching my YouTube channel. Of course, number 1 jud akong pasalamatan ang Pilipinas. Maraming salamat buong Pilipinas, no? Of course, sa karon lang nagatanaw, pwede mo ma-subscribe para updating mo sa ako ang ginahimo matag adlaw. Nya pwede mo like, nya mas nindot jud ko mo share mo kay para mas daghan masayod o daghan putag matabangan. Nya kung ganahan mo comment, pwede mo comment, no? Comment lang kung basid og nangita mo hilot nga saman ini sa style sa kung hinilutan or daghan mo ginapamati nga hangtod karon wa gyapon mamayo. Ayan guys, so of course kung ganahan mo mag-click friend na ko Facebook, Eric Hilot ang traditional or ang isa, Eric Hilot ang Binisaya. Ayan guys, so maghilot na ko. So tanatan-aw lang ta ha. Shout out sa taga Matanaw, Davao del Sur. Tawag si Eric pila ang ugma. Yung gabi man karon man sa manguntak. Daron man to sa mga chat lang ko. Chat ko sa group. Ayan ko sinhig. Ano na rin ka mang isa mo rin kailan na kami matanaw. Ate kaginan ba kailan din mo silingan. Taga matanaw. Anak Disney. Okay, pero wala isa kabalo. Ayaw ko gi-surprise. Tanaw din sa gilid. Very nga dulo. Nakinsa man si Kuhan nga. Secret. Kubog mo, budi mo. Ito pa lagi ng pagkuhan ko. Hindi kayo sa Kuhan. Sambalik. Wala ko ang pagkuhan sa pangawas ko. Di balik ba? Puro na palakot. Sunod ugar ang may klaban mo. Kung ito tinod pa lang? Hindi, muna tinood. Wala yung pangalan na. Ready.
Dugan lagi apa maksud nakalapan lang dredge ano sila ko. Dili kay na nila kanon gud. Lagi dredge na sila. Nganong dili nila kayo gud nga iga-iga nga naman kapoy man gud ni. Kapoy siya niya. Kinala na jud ko kay heart ani. Parang kay dredge sa tinata wala sila kan mo. Kay gila jud dusan matingala pagkauba din na nakatrabaho ba. O kana jud dusan nila trabaho. Tapi na jud matuog na ang customer. Okay. Kana hagok na. Ay, suwa na. Lagi kanang bugna, ilang napay matugtog Ya, nila. nabi kay sas daw. Pagkatulog, Ya kumot mo jud mo hilot. kumot yung hilot. Ay, di ka malulay ka. Sige po mong pamasal sa una, gasabay ko sa community sa una. Oh. Kaya magkami, pamasal ni... Dapat rin doon. Bawal istorya. Okay lang kayo po istorya. Ay, bawal daw na. Kay Pero mo ba, bawal. gusto daw. Gusto mo di man, kinagtapan ng booking doon. So, yan na yung doon, hindi naman siya. Ano mo kito sa prosi? Mamar. Lala, ito naman. Mahilot si Kuan si Pi. Kaya ako gusto jud kay Kuan na baka nabitang na gusto jud kana. Tabang gibuyo kana ganahan jud kay Kuan na. Dali, dali. Kuno man. Gibatong niya, May 9. Itong sakit ang ulo bigyan sa balay. Pagka July 26, matay na yun. Pas kino. Igor nga yung birthday. Gusto ko sa mga uwi, paino lagi niya nga. Ang uban na niya, mga igagaw, ganang, ngayon lagi daw, ganang kuhan, ganang financial. Dali, anak na, ako kayo may dito sa kuhan mo na to. Kaya mga igagaw, sino sa tuwas, kuhan mo na yun, hatod mo na yun, financial. Ano mo sa eh? Okay lah. Pero dalam pemulaul na, ay mga kuhan ba, mga Nagko kay mulusay ba? panuhot. Mosingot ka mulusay mo na siya. Di makaya tong taga Solo po, hapit na mag 300 ba? Viewers. Pero kusog po na siya atong taga malalag. Gasa ka dito, mga butikon ko na. Kaya kong service. So aso kita man na nimo sa kuhan, kaya kumang ginapos. Naging adlaw sus ha. Alas 12 na gito kung maghilot. Abot mo to yung silingan. So kita nga, Lakapa. Kapa ba? Lakapa ba na sa pa? City. Pagitan sa nagyay. Lanang sa pagitan. Sa kuhan mo sito. Diri na kasi tanaw. Marble na to? Marbel. Lower Marble sa to? Sa pagitan na. Sa pagitan na. Meron kayo ng tuhod ko na ipin sa ugat mo. Busy ko ako sila. Kaya nakitulang kasi po ba? Wala ako sa dama. Ano yan? Kaya ba? Ang ganda pa mo. Buto na. Kasi maunda na po ba? Muna lisod. Nindot, ginagmay lang. Nang kaming di ka tanaw, balik mo ng basketball. Karoon bago pa na nalisa. Hostel lang. Kasi mo tayo para lang wala lang. Ay, gusto ko na ilaro eh. Nga pasingot ka, kinahanglan, ayaw pa ugas sa singot. Ramo nga lang, ayaw pagbasa ha. Di ba ka nagabasa ini kung mag-basketball? Wala eh. Ah, Hindi kayo dito nagbasa mo ng basketball. May iba yung nagusin ko sa sana. nag-abot ko sintos, ano? Ako nagusin ko kita na lang siguro yung swimming pool yun eh. Hoy! Pamulang sa ko. Nagkakay ko customer sa Memorsa, yung kanto dito, nagkakay mo pilot mo. Ay, kung ano, pa na talaga sa mga sapat. Ang pamasan, gusto na karang Pakon ko, naik yun, ay. pakondisyon na, yung kondisyon na. Arnold lagi, so wa daw ko mo-maintain sa iya, abot lang daw. Hindi mo. Ay, kaya ka dito yung Ako ito na, maintain sa mata, ano siya, wa ko naman maintain na rin. Siya ginang yun. Bro, babakol ko ano eh.
Pero kan boleh otomatis mo ano siguro. Ay, dagan. Sarap ang gihang anak, undang na sa kwan. Di man dito, saya dili, saya undang. Inom lang, panggahon ako pa. Lamian, man kita sa inang maghilo. Kami magbigay feeling niya daw. Murag ko ba. Basta man. Isang susi da. Asa si Diamond? Da. Tanawa das balay. Pusing mo, tabugay ka ding. Dara mo kilaitan. Ano gano'n sing mo, tabugay mo. Makunta das balay. Dara lagi ko ako. Ano sa man? So, okay, kinakaton mong papa sa isda ba? Ano na to sige deliver. Yahay ko dito, kuhaan ko anak dito ba? Kuhaan ko anak nila. Ay lang ito si mo kasi isda 35. Oh, 35 mo to si mo mabigas sa una. 3-5 na. So guys, surrender, di makaya, pati na banhura. Pas mo juga ane. Ang kahago, ay problema. Ang problema kay, maragi ni maayo ni. Ano, wala ko pas mo. Sa una si Marites mo dito. Mas hago to ka marites. Si Baklay ko dito siya. Baklay man gito siya. Amot karon na pamaligya pagyapon Marites ko kay isda. Kung mura ka pwesto naman sila kuhan Gusto naman siguro. kanang mga dili ba kanang mga kanang mga sumay nga paborot mo. Kaya to lagi diyan sa sudangan sa Pilipinas. Nanam sa pwesto niya, gusto ya na kanak. Okay, gahe ko sa una ba no? Kahit si Marites layo. Gahe ko pinaklaya ba, wag sukol. Layo pa magdungog ang imong tigong mura pug papa ba. Layo pa kayo pero kadungog. Wala na yung isda ba? Sugot ko ni sa bugas sa una. Sugot? Dapat ano na po niya bugas no? No, sugot to siya. Kaya ginawa ito papa kay Di ka nagapasag hapon? wala ito, nagsara kung pasagapon ko. Hindi, nikurog mo ko kadriyo. Ha? Nikurog ka. Maon. Pas mo na siya ba? Oo, pag magkurog ka ni, nagtiraho na siya, pas mo na siya. Makabasa ko sa iyo ng laba, hindi gabi. Oo, ayun eh. Labag ko sa gabi. Baliktara yun na siya. Kana okay pa ron, kaya bata pa ka ba? Pero pag abot ni mo, butang dito na lang dito sa 40, di lang ta 35. 40. Sugod na ba? Yan siya pa, init imong tiil biya. Magaling ka pa kondisyon. May nalaman ba? Bawas-bawas sa Mitin-mitin na sa lawas. ano tinggal lagi kurog man. Ya mo maguna siya ang sign sa kuan pas mo. Nga naagid siya ba? Mas gusto. Oo, kurog man gud. Sige kung gulo kasi ito. Para mga kinaon ba, mga wasin.
High blood, isa na lang mo atake ron. Ito, ang pag-inuti ko dyan, high blood. Di kasagaran naman sa high blood ka na ramang wala kay sweldo. Ano mo na kasagaran ma high blood? Ito na may suda. O kusudan. Uy, sa dili ka high blood. Isog mo nagkikay ka. Ano bitaw no? Ano mo kung gusto mo? Ha? Lagi na, gusay, no? Ano ko traman singat og Agay! Dagdag ko kayo gusay mo. nako na. Motor ka na ganyan motor mo ganyan. O di mo guna ni mo dos andili maklaro. Ananaon lang oh. Kasi kayo ba nagkita paglubo kita ang plano, ginagawa ko magpakuan. Pero sa honest, kabig safe na dito sa'yo, nawala pa passing ba? Ngani. Oh, nunang ako. Wow, maulay tuti, amo ko magpakuan. Pero magpa, hindi siya lang eh. Mana mo ron gawas na pud na ang service. Ano na po mo yung schedule dahil? Mas namin schedule. Sulod gawas ra mo kani. Depende lang sa customer ba. Kung lagi, siguro pag padumag, siguro mo. Depende sa kalayo. Di lalo yung magdiaryo. Mapilde man ka ang gasolina man akong kanon. Wala kamay no. Wala. Tama yun. Pero lugino wala. Wala. Pasta na. Very good na. Pusta pa na. Daghan tana. Pusta pa. Dito, kami kasunod ang pinila di Papa sa mga ba? Grabe dito mo ina, musigarilyo. Tawra man na bisan pag kinsay model tawra gina. 2011, pag-graduate na ko. Sugunan nito eh. Kanang inom sa tawra na. Lagi po. Yes. Makainom ako sahay, pero kanang Bisan pa kung sa premium na og di gyud na papugong, di gyud na papugong. makainom mo kanang galing sa opisina ka na mga konsultasyon. Pero inom ka na inom na mag-inom ba? Muli kayo nakita ko sahay sa opisina ka na inom ka gamay. Muli kayo nakita. Kaya sigarilog inom, kaya niya patulogon ang dugo. Mao ginilaktod ang istorya.
diapol mo na naipit ng ugat sa tuhod. Dire. Kapag mo na kay tiko nang wala matiko. Mo na bubag ina sa speaker sa kong tuhod. Kira. Mana ipit tol? Mana ipit? Mayra. Mayra man. Asa lang to imong ko, RJ, katong pag-umangkon sa imong papa nga si Judy, classmate na ko. Hindi nga. Ano man ko di ba? Oh, Isa mo. ilan mo, ko kailan na ko, no? Classmate na ko sa una. Wala. Pag umangkon sa papa ng kuwan doon. Sa man ito nagpuyo sa imong lulo sa una, ay, sa unya. Isa na duty. Hindi mo dito yung ngalan dito. Lalaki, babae. Lalaki, classmate na mo pag-grade yan.
kaya nakapuwi nila papasuna mag-idagaw naman niya. Ikuan. Iturunin, katong nasa Carmen. Pero na yung mga uban niya igagaw na kapuwi na, wala mo kaila. Di ako pa nasa papa nag-iskulya sa mga. Kasi sa kakman siguro mo. Gamay pa siya. Wala ka na wala na pangalan niya, JD. Wala po. Kaya murag dako na sa papa kaya nga. Kuha na nga nag-iskulya sila, kasi si Angging. Alam ko din nanay ba, di man agad puyo sila, sila papa nag-iskulya. So sa high school. No, wala na kayo kung ano nagsisimula na kung ano balay ko na. Ano mo sa ano? Wala ko pinanggol ko eh. Kasi gara kayo maparitin na sa tulunan ko kayo kaila. Dahil ko paritin pa pala ng kampo di ang ako kaila mo.